Naging emosyonal ang mga kaanak at mahal sa buhay ng Yumaong Hashtags member na si Franco Hernandez. Kwento ng ina ni Franco, pangarap daw ng binata na makapag-travel at makabili ng sariling bahay. Nagbabalik, Jeff Fernando. Nakaburol ngayon sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta Avenue, ang labi ng pumanaw na hashtag member na si Franco Lumanlan. Nagulat ang lahat sa biglang pamamaalam ni Franco November 11 nang malunod ito sa kalagitnaan ng bakasyon sa North Lamidan, Davao Occidental. Kasama ang girlfriend na si Janica Nam Floresca at kasamahan sa hashtags na si Tom Doromal. Umaga na ng Martes November 14, nailagak ang labi ni Franco sa funeral chapels para mabisita ng mga nagmamahal. Panay ang iyak ng girlfriend na si Janica, mataas ang emosyon at di handa magpa-interview. Ang ina ni Franco na si Marisa Lumanlan, masasayang alaala ni Franco kasama ang pamilya ang binabalikan. Si Franco is very loving, no, sa lalo na sa family niya, especially sa sister niya, which is isa lang ang kapatid niyang babae. The last nga bago siya namatay, nagbigay pa siya ng sandwich sa kwarto niya. And then he texted his sister, sabi niya, may sandwich ako para sa'yo. I love you. Di rin makakalimutan ni Marisa ang huling pag-uusap nila ng anak bago ito umalis. Sabi lang niya, napagod na pagod lang siya. That's why he needs a break. He's going on a 4-day vacation in Davao. And unfortunately, this accident happened. Buhay at puno ng plano si Franco noong ito ay nabubuhay pa, kasama sa kanyang pagbuo ng pangarap, ang pamilya at mahal sa buhay. Gusto niyang bumili ng bagong house, sana. Pinag-iipunan niya, yeah. And mag-travel. Yan ang gusto niya, mag-travel. Ngayong Biyernes, November 17, alas 12 ng hapon, nakaschedule ang cremation ni Franco. Nagpapasalamat ang kanyang pamilya sa lahat ng nakiramay at nagpakita ng pagmamahal sa kanya. Jeff Fernando, ABS-CBN News. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga, kay ganda, pagsikat ang araw.